Oo, sinama niya si Angie. Mag-isang linggo na sila doon. Kaya pala wala siya. Humanda sa akin yung pagbalik niya. Sige, pagalitan mo. Pagbalik niya, tanggalin mo yung itlog na. Hindi lang yung itlog yung babasagin ko sa kanya, pati yung buong pagkatao niya. Ay, apo, bigat. Ganda na ba naman yung George? Manahin na dulam sa ulo na yan. Apo. La la la. Mayatin, George. Nice. Ana, nalpas ka ditan? Karug-rugig pa lang, nalapas nga dago sa akin. Oh no! Parta kam kidi dita, tada pamerientakin niya. Marami pa meriendang bakal. Sana all. Basta, sige, agure ka dita, kang kamerienda. Okay. Nice. Merienda. Lama, merienda. Huh? Nice. Sana all. Alakay, Sana all. Ito, nagitawan. Nice. siguro pumigsa ka matitingag labang. Okay. Kuha na ba kayo? Karga mo! Niya, laki din na apo ara ko niya. Mo. Okay. Sana all. Nice. Nagima si George. Ha? O, ana, reklamo ka pa eh. Oh, si kamo tumagi ta sarili mo na. Sige, salatan. Thank you, Garog. Okay. Sige, ditakan, parta ka ma. Ulatan. Eh? Sana all. Nice. Nagima sa akin, naglaban ako sa tuwi niya, bo. Tao po! Tao po! Oh no! Ay, sino man na yun? Nalpos lang ang Pasko, nadama nagkarkarolingon. Tao po! Ay, ikaw pala yung Mela. Pasok ka. Okay. Ate, andyan ba si Kuya Andres? Huh? Bakit? Andun sa likod, naglalaba. Okay. May tatanong lang sana ako, ate. Huh? Bakit? Ano ba yung itatanong mo? Hinahanap ko kasi si Baak, ate. Wala naman sa bahay nila. Aba, malay ko dun. Si Kuya Andres kaya, ate. Baka alam niya kung nasaan si Baak. Okay. Ay, di ko lang alam. Matagal na kasing di pumupunta dito si Baak eh. Ah, ganun ba, ate? Saan kaya pumunta yung lokong Baak na yun? Sige, punta mo na lang yung asawa ko doon. Baka alam niya kung saan si Baak. Okay. Sige, ate. Sige, tara na. Sige, diretsyon mo lang yan. Andun siya. Sige po. Yeah, boy. Kuya Andres! Ang aga naman yan, Kuya Andres. Huh? Oo nga. Nice. Bakit pala nandito ka? Anong kailangan mo? Si Baak, Kuya. Tagal na nang hindi nagpapakita sa akin eh. Wala na. Pinagpalit ka na kay Angie. Si Angie! Di ba kababata niya lang yun? Oo, kababata lang ngayon. Okay. Pero may something na sila. Oh no! Wawa ka naman. Hindi magagawa sa akin ni Baak yun. Loyal kaya sa akin yun. Sana all. Loyal. Kung loyal siya, bakit si Angie ang sinama niya sa Isabela, hindi ikaw? Ano, Kuya? Sinama niya si Angie! Oo, sinama niya si Angie. Mag-isang linggo na sila doon. Kaya pala wala siya. Humanda sa akin yung pagbalik niya. Sige, pagalitan mo. Pagbalik niya, tanggalin mo yung itlog na.
Hindi lang yung itlog yung babasagin ko sa kanya, pati yung buong pagkatao niya. Sige, gawin mo yun. Para tumino yung taong yun. Pagkatapos kay Emma, kay Angie ka naman pinagpalit. Talaga. Talaga yung lalaking yun, kailan kaya titino? Hindi na titino yun. Kaya maghanap ka na lang ng iba. Sa bagay kuya, tama ka. Kung mahal niya talaga ako, edi sana ako yung sinama niya, hindi si Angie. Tumpak ka dyan, Mayla. Kaya ikaw, tagay mo na lang para mawala yung sakit ng kalooban mo. Wag na kuya, hindi ako umiinom ng alak. Tsaka masama yan sa atay. Masama sa atay. Eh bakit ako? Araw-araw ako umiinom, hindi naman ako namamatay. Alam mo? Sana all. At sarap nga eh. Delicious. Sige na kuya, dyan ka na. Bakit? Saan ka na pupunta? Susunod ako sa Isabela. Sumaran ako sa Bela. Di naman mo balay ni Bakit dyan. Putaling mo lang talaga ating Mayla. Ampang. Oh, Myla, nag-usap na ba kayo ng asawa ko? Oo ate, alam ko na kung nasaan si Baak. Oh, nasan daw siya? Nasa Isabela daw, kasama niya si Angie. Ano? Sinong Angie? Si Angie, yung kababata ni Baak. Ah, ganun ba? Akala ko kung sinong Angie. Sige na ate, maiwan na kita. Babiyahe pa kasi akong papuntang Isabela. O sige, ingat ka. Sige ate. Umanda ka ngayon, Baak. Delikado man ni Bakit, George. Yan tulat yung aramidon tanimal. Nice. La la la. La la Ni, tatay ka pwede ta ato pala nalaba? Gana tatay, di ka penalpa? Pasi, magamin natin tud mo ni may isang abuti. Naduwa ko main tud mo di nagpartak ti pinaggargaraw ko pinaglaba. Kasi sabam nga talaga. Sige, nawalpas mo titay, gataan ka pwede talo. Talaga ba kahit? Bigkitawan tiket ko kanyam. Sige, agi di kortina tadjay ukso to mo tan laba malangan. Nice. Sige, uray nakbit dita, ikadagdagan yung kortina kon punpunda, pati up-up. Diyan ako may bagbag. Dagdagan man to laba ako. Yeah, matikas tuyo. Mariusip. Oh no! Mamanay. Mabigat naman sukat na jubingay. Ako. Nagsaklapon, George. Santo mo kami. Rikirikis kanto pala ti arak. Ano nga itatana pasama kanyam. Laba ka ah. Gala kaglaba, George. Oh no! Mariusip. Sana all. Maglaki din. Napamigsan. Bigat laba, aldaw laba, rabi laba, parbangon laba. O biyag, di may nga Andres. Ngasih nanganin. Nice.
Kusut-kusut. Ikalabas si Tamurang. Nalusin. Oh, di ba? Mikat. Okay.